Langan Channel TV Production. Subscribe now. Kau sadayang kabayan, minsan kaingatan ninikaw aon na tunang bukun karna harta ang kana kumiyaya adat marayaw niya gadalingkat mo indah ipatungtong ko kay mo ilas ako kasilasap yang matapuksin baran mo kakitaan dugay mo ingkatan niya lawag ko ang kandayang ako niyaya kay mo yari ko na hiyalang sampay na kawaitaan sinuay dugaing din kay mo kalasan yariin kalangan ko kay mo ipasampay ko kalula ikaw dayangin masuratan ko hanggang di katahanan mang di kakitaan hidayang kumanisan di kalamungan minsanin pagkaon agad di kasandalan pangkausumandong lumambong hapangatayan yari ko na kialang sampay na kaubaitan sinuay dugaing din kay mo kalasan yarin kalangan ko kay mo ipasampay ko kaluray sa bikawin suratan ko yari ko na kialang sambay na kawaitan sinuay dugaing din kay mo kalasan yarin kalangan ko kay mo ipasampay ko kaluray sa bikawin suratan ko kaluray sa bikawin masuratan ko